Hi guys! My name is Jeffrey Maulawin and today's video is tuturuan ko kayo kung paano tayo kikita ng $1 or 50 pesos sa pamagitan lang ng pag-react, pagko-comment or pagpo-post at kikita na nga tayo doon ng 50 pesos or $1. Pagpasensyahan nyo na guys dahil ngayon na nga lang ulit ako nakapag-upload dito sa aking channel. Dahil nga guys, nagkaroon ako ng problema dito sa amin. Bukod doon, nahack nga rin po yung aking YouTube account. Nahack nga rin po yung aking YouTube account. And thanks God dahil nabawi ko nga po ito. And dahil dyan, magtutuloy-tuloy na po tayo ulit dito sa aking channel. And para naman sa mga bago dito sa aking channel, mag-subscribe na po kayo. Dahil dito po sa aking channel, marami po tayong giveaways. So meron po tayo dito every video giveaway. So 30 Gcash po yung aking pinamimigay dyan. And ang gagawin nyo lang is hanapin nyo lang yung hidden word and ilagay nyo lang yung inyong Gcash number. Then meron rin po tayo dito 10 Gcash giveaway para naman po sa ating mga first commentor. So every video po yan. Then bukod po dyan, meron po tayong 500 Gcash giveaway every month po yan para naman po sa ating best commentor of the month. So ngayong month guys is wala pa po tayong winners. So good luck po sa inyong lahat. And i-announce ko po yan every first week po ng month. And ongoing pa rin po yung ating 1,000 Gcash giveaway kapag na-hit nga po natin yung ating 20,000 subscribers. So yung mechanics po nandyan lang po sa ating description down below. So yung pangalan guys ng website na kung saan pwede tayo kumita ng unlimited 50 pesos is itong si Connect Craft. So, I suggest guys na i-click nyo na lang yung link dyan sa description below para nga ma-direct na kayo kaagad dito sa kanilang website. And kapag na-click nyo na nga yan guys, dito nila i-direct and ang kailangan lang natin dito is mag-register. So, ang gagawin natin dito is ilagay lang natin dito yung ating username, yung ating email address, then yung ating password, then confirm lang natin yung ating password dito and lagay lang rin natin dito yung ating gender. And pagtapos nun is click lang natin yung I'm not a robot and check lang rin natin yung terms of use nila and privacy policy. And kapag na-fill upan nyo na yan lahat, is click na natin itong let's go. So, after nun guys, may magpa-pop up sa inyo dito na block or allow para i-open yung ating location or para ma-connect dito sa site na to yung ating location. So, pwede natin muna itong i-block or pwede nyo rin naman yan siyang i-allow. So, block ko lang muna to. And ang sabi nga dito, this site can't ask for your permission. So, close any bubbles or overlays from other apps, then try again. So, pwede lang natin to i-cancel na lang muna yan guys. Ayan. And dito, mag-upload lang tayo dito ng ating photo. So, click lang natin itong upload your photo. And ayan guys, ito yung napili kong photo. And click lang natin itong save and continue. And next naman guys, dadalhin nila kayo dito sa info. So, mayroon na naman ulit magpa-pop up. Click lang ulit natin itong block, then cancel. And then scroll down lang tayo dito dahil meron nga dito mga ads dito sa site nila. And lagay lang natin dito yung ating first name, last name. And then select lang tayo ng ating country and lagay lang natin yung ating birthday. Then after nun is click na natin itong save and continue. And then next naman guys is dito na tayo sa follow. So scroll down lang tayo dito ulit. And sabi dito, follow our famous users. Ayan, ito guys yung mga ipa-follow natin. Ayan, yung mga yan. Pwede natin yan guys i-auto follow. So ayan, para matapos yung task. So ito guys, click lang natin tong follow 20 and finish. Ayan. And then dito guys, may kita nyo yung kanilang referral marathon till 25th ng June. So hanggang June 25 pa itong kanilang referral na to. And ayun guys, magi-invite nga lang tayo dito ng mga users na wala pa nga nitong account na to or hindi pa nakapag-register dito sa website na ito.
And kapag nag-join kayo dito sa kanilang referral program is may kita nyo dito yung inyong magiging benefits. So yan, kapag nakapag-invite lang kayo ng 10, ayan, pwede na rin daw kayo mapag-withdraw ng 3 times. Ayan, and yun nga yung referral dito guys is hanggang June 25 nga lang. And makikita nyo guys yung inyong referral link dito guys kapag kinlik nyo click here. So get your referral link nyo lang yan, then click nyo lang yung click here. And kapag na-click nyo na yung click here doon is dito nila kayo i-direct. So makikita nyo dito yung inyong affiliates. And then sabi dito, earn up to $0.15 per each user you refer to us. And may kita nyo nga dito yung inyong referral link. Ayan. So, sa mga magaling mag-invite dyan, pwede ito sa inyo. So, back na tayo dito. And click naman natin guys yung ating get your point detail. So, click muna natin yan. And dito guys, scroll down lang tayo and may kita natin yung ating points dito. So may kita nyo na 0 pa nga lang yung ating points. And may kita nyo rin dito na 7,000 points is equivalent na siya ng $1 or 50 pesos. So 7,000 lang guys ang kailangan natin dito para nga mapag-withdraw tayo dito. So mamaya papakita ko sa inyo kung paano tayo dito mag-withdraw. Dito guys, may kita nyo yung kanilang earn point system. So dito kapag nag-comment tayo, mag-earn tayo dito ng 3 points. And pag nag-post tayo guys, ayan, mag-earn tayo ng 15 points. And mag-earn naman tayo ng 5 points kapag nag-react tayo sa kahit anong post. So, dito naman guys, pwede rin tayo mag-earn ng 15 points sa pagkikreate nga lang ng new vlog. So, ayan guys, back na tayo sa home and tatry natin guys mag-post. So, scroll down lang tayo dito guys and try natin dito mag-post. So, ayan, lagay lang natin dito, newbie, dahil bago pangalan tayo dito. And, click lang natin itong share. And ayan guys, may kita nyo na nakapag-post na nga tayo dito and check ulit natin yung ating points kung pumasok na nga yun. And then dito guys, scroll down lang natin and may kita nyo nga na nakakuha tayo ng 15 points dahil nga guys, nag-post nga lang tayo dito. Ayan. So try naman natin mag-comment and mag-react. So back ulit tayo sa ating home. So ngayon guys, try natin maghanap ng mga posts and try natin mag-comment and mag-react. So ayan, scroll down lang tayo dito. Ayan, may kita nyo na naka-receive nga sila dito ng payment. Ayan, $1 guys, oh. So pinapakita nila dito na legit nga daw to. And try natin mag-react, try natin wow, and try rin natin mag-comment. So dalawang 3 points yan. So dapat madagdagan tayo ng 6 points. So lagay natin, nice. Ayan. And then, enter lang natin to. Ito. Then, check natin guys yung ating points. Click lang natin yung ating points dyan. So, scroll down lang tayo dito. And may kita nyo nga guys na nag-earn na nga tayo dito ng 23 points. So, ganun lang guys. And nung tinaray ko guys yung pag-create ng vlog, so hindi siya dumadagdag. So, wag nyo na lang itry siguro yung pag-create dito ng vlog para di rin masayang oras ninyo. So, yung main way talaga nila dito guys para mag-earn is makipag-socialize tayo or mag-comment, react sa mga posts and mag-post rin kayo dito para kumita nga rin kayo dito. So, yun talaga guys yung main way nila dito para kumita tayo. So, parang Facebook lang siya guys. So, kaysa mag-Facebook ka, diba? Pwede rin nyo itong gawin guys para kumikita rin naman kayo. So, and guys, try natin mag like lang muna dito sa mga post na to. Pwede naman yan. And pwede na rin kayo guys mag-comment habang nilalike nyo para mapabilis. Ayan, so karamihan din dito mga Pilipino lang rin naman. Ayan, and mag-follow lang rin kayo guys ng mga new users or iba pang users and mag-join lang rin kayo dito guys sa mga group dito guys sa website na ito. Dahil may mga group rin kasi dito guys. So, mas marami kayong ma-follow, mas marami silang pinopost, mas marami kayong malalike, and mas marami kayong mapagko-commentan. Mas marami rin kayo guys ma-earn dito. Punta ulit tayo guys sa ating my points. Ayan, ito guys. So, naka 43 na nga tayo sa pagpipindot-pindot lang kanina. And yan, click naman natin itong my earnings na to. Ayan, and dito may kita nyo guys yung inyong current balance. So, naka-convert na yun sa dollar. And kulang pa nga guys yung ating balance para mapag-withdraw. And sabi ko nga kanina, $1 guys yung minimum withdrawal dito para mag-request. And PayPal nga guys yung kanilang withdraw method. So, check natin kung meron pang iba. And pwede rin pala sila sa bank. So, PayPal na lang tayo dyan. And lagay nyo lang yung email nyo dito. Kapag ka na-reach nyo na nga dito guys yung sapat na points or balance,
is click nyo na itong request withdrawal. So, ganun lang siya guys, kasimple. And dito may kita nyo rin yung inyong payment history. So, ayan. So, ganun lang naman guys, kumita dito. So, napakadali lang. So, meron dito guys mga nagpapakita ng kanilang request of withdrawal at mga nakaka-receive nga ng kanilang payment dito. So, yun nga guys, punta na tayo sa positive and negative nitong website na ito. Positive muna tayo guys, and unang-unang positive para sa akin is napakadali niyang gamitin, easy to use. So, parang Facebook lang siya guys, magpo-post lang tayo, magko-comment, magre-react. So, napakadali niya lang guys, mag-i-scroll. Kung sanay naman kayo sa Facebook or ibang social media, so parang ganun lang din siya guys. Napakadali lang, and pwedeng-pwede siya guys sa mga hindi mahilig mag-invite kasi nga magla-like nga lang kayo, mag-react, and magko-comment. So, pwedeng-pwede rin naman siya guys sa mga mahilig mag-invite. So, advantage yan sa inyo kasi madali nga kayo dito makakapag-withdraw. So, ayun lang, and punta naman tayo guys sa negative dito sa website na ito. Yung negative lang guys dito sa website na ito para sa akin is extra income lang siya guys. Hindi siya pwede maging source of income natin. So, pa-extra lang. So, yun lang naman guys yung masasabi ko about dito sa website na ito. And kung sa tingin nyo na nakatulong ang video na ito sa inyo at nagustuhan nyo, please like guys ng video na to and consider to subscribe. Hit nyo na rin guys yung notification bell para lagi nga kayong updated sa mga susunod ko pang video. Peace!